Ayan, isinalang na. Ayan, at luto na yung pansweet. Legs. At ayan, dito na sila tibidang mag-asawa. At mag-mistay muna kami ni Tilo. Kasi sabi nila, mag-merienda raw muna. Nasa tibidang magluluto. Umuay. Luto ng pansit. Yan. Pansit bato. Tapos kami ni Tilo, mag-mistay muna. Para bukas may gamitin. Prepare. Umuay. Bistay. Kaya di masayang yung oras. Mamaya lo, para di masira kagad yung tangan pa. Di pagdadago sa Nalungkat mo talaga sa iyo. Nakasungkat talaga sa iyo. Hido.
Ulo. Huwag mo lang itapon yung nakasapon. Para kung may kapalipadahan na nakasapon. May nakasapon na. Ang pansit ang asawa maruya ha? Oo, yung sahog niyan kutsara. Hindi man niya pa lang ito. Yung sa lang ang kulay na pinakad na mo. 23. Ang importante dyan yung lasa. Yung luto kahit walang sahog basta yung lasa. Nababay di ka saan. Nababay di ka saan. Matamaan mo kasi yan. Ibas mo na yung pansit dyan mga ulo. Dakol ka. Ay! Hindi wag malikot, upo. Malikot kasi mayroon yun. Ano? Ang gagawin mo, Gani? Papa, ang gagawin mo dyan? Ito yan. Ito yan. Bakit ba pansit? Opo. Merienda nila sa trabaho. Ako kakain akong pansit. Tapos ganito. Ayun tayo.
Hindi magtanong sa mahulog ng ano. Diyan kasi din. Baby, wag kang tatalon, baby. Kabul sa ayam. Ayan. Yan, kung ano diba? Ito maingay. Mukha si Bibi. Makulit. Baby, ayan. Ayan, isinalang na. Lucy. May sayawan sa palengke. Ha? May sayawan. Saan? Diyan sa kamari. Ano? Pista ata ng kamari. May nagpipista rin yung kamari. Amuga. Pagkamok na. Bawal na bilang kuha ng gulay na natam. Saan tayo? Maraming nga mga rudo. Saan? Yan. Hindi. Ayan, tanim yun. Hindi yan, sa mga bilang. Ano yun? Iuwi sa, ano? Dibakat nga yun. Oo tayo. Tanim yun. Iuwi daw niya ng ano, bikutan. Tatay. Si Kuya Jewel tayo. Natluto na yung pansweet. Wow, legs. Paplak. Wow, legs. My God, tas Luto na yung pansit. Masarap siya pag di pa ano, yung di pa malambot na gusto. Ay, may sabaw. bibida mulag pa to eh. Gagatas pa. Ano yan, nag-aaral na, gatas pa. Ay, nako. Sisira yung ngipin mo niyan. Kakasira yan eh. Ngipin. Dapat yan bigyan mo muna ng tubaso. Kamuay. Pansit. Wow. Yeah, merienda tayo. Merienda time. Time. Yan, salamat sa mag-asawa. Kanila Tibidang at Kuya Bobby. Salamat. Merienda. Naubos kasi nga. Bidang. Po. Salamat. Thank you, Kuya Ren. Bidang talaga. Thank you, may sipon. Talaga, kalahin mo, pamerinda pa sa... Tumulo pa sa pansit. Hindi Sarap po. Maalat-alat nga. Kuya, kuha kayo. Hindi man. Joke Merienda lang. po tayo. Joke lang yun, joke lang. Para makauwi na. Ano po, merienda? Nakakalimutan ko na kung ano yung itsura niya.
natin muna yung Papa! Yan na, bibi. banggi. Pag pinamagaan, pag madali na, Papa! sarap talaga nun. Akambalaw din. Papa! Ayan na naman kami. Papa na naman. Nasaan na? Ayan po, tapos na kaming magmerienda. At siyempre, maraming salamat sa merienda. Ayan, edit muna tayo bago umuwi siguro. Plus stress pa lang naman. Ayan po, hanggang dito ng vlog na to. At maraming salamat. Bye-bye. Ayan po, at ayun, dito na ako sa bahay. Bali, habang nag-i-edit tayo ng vlog, bantay muna tayo dito sa tindahan. Anak ko, nag-ano rin siya ng YouTube niya. Kasi may channel siya. Mga pambata, ano ngayon? Ano? Ano yun? Alice Art. Hailey's Art. Yung channel niya. Pakita mo. Para panoorin ng mga viewers natin na may ano, may mga bata, may mga anak na nanonood din sa mga YouTube. May nakasignal natin, no? Ayan, no? Ayan yung channel niya. Mga upload niya. Yan, mga ano yan? Labubo ba yan? Ano yan? Parang mga ganito, emoji. Emoji? Bantay muna sa tindahan habang nag-i-edit. Ayan. Para ano. At yung asawa ko nasa loob, nagluluto ng ulam namin at nagsaing na rin siya. Ako dito muna ako sa tindahan para magbantay. Paunti-unti lang naman yung ano, dilin siya dito. Pero okay na yun, at least mayroon kaysa wala. Wala pa naman. Edit muna tayo. At yan po, hanggang dito ng vlog na to. At maraming salamat. Yun, idudugtong ko na lang to dun sa vlog dun kila, galing dun sa kila Ate Bidang. Kila Ate Bidang. Post talaga ako. Yan po, bye bye.